In this video, pag-usapan natin yung online payment options sa Philhealth pero hindi makita yung payment management sa Philhealth portal. Anong dapat gawin? Tara pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng Philhealth, that's philhealth.gov.ph. Gamit ko ngayon yung computer ko, pero kung ang gamit nyo ay yung cellphone ninyo, pareho lang din naman yung magiging itsura at proseso basta nakaka-access kayo sa website nila, which is ito nga, philhealth.gov.ph. Pumunta lang dito sa online services at click register or login dito sa member portal. Ilagay lang dito yung PIN at password mo sa Philhealth. Also, ipasa itong CAPTCHA. After makapag-login successfully, dapat dito sa bandang gilid, meron kang option na makita ng payment management kung saan pwede kang makapag-generate ng reference number doon at makapagbayad online. Ito ay para sa mga self-employed, voluntary, or pwede ring OFW. Pero kung sakaling hindi mo siya nakikita dito sa left side, kahit gamitin mo yung computer mo or cellphone mo, ang ibig sabihin lang yan ay kailangan i-update yung member category mo. Yung member category kapag direct contributor, employed, private, hindi nyo talaga makikita yung option na yan. Ngayon, kung ang nakikita nyo naman dito ay member category na self-employed or OFW or basta hindi siya employed private at hindi nyo pa rin nakikita yung option dito na makapagbayad, maganda na pumunta ulit sa Philhealth branch. Uulitin ninyo yung proseso. I-make sure nyo na may i-declare kayong kita, at least 10,000. Kasi kung nagpa-update lang kayo ng category pero wala kayong dineclare na income or kita nga for a month, hindi rin mag-take effect yung changes dito sa member portal. At kapag successfully na nga na-update yung category, dapat pwede na kayo makapag-proceed sa payment at makita yung option ng online payment dito sa Philhealth.